tanong, pwede po kayong magbigay na reaksyon. At igit sa lahat, pwede po kayong magpakape. Yan. Honti, komunista yan. Ang dating... Ang dating dito sa Benguet na positive drug test ng Davao personnel ay outsider ang nag ng test na bisto ng Davao personnel pala ay mga drug addict. O eh, ano, ang, ang maganda po ron, ano paano po tumugon yung mayor? Kinalinga niya po ba? At isa pang tanong, bakit po walang ibang LGU na nagkukondak ng random drug testing? Hindi po ba? Sir Mag-step down ka na, Tambi. Martin, walay pag-asa na mo Ano pa asahan ng Tambaluslos? Walang bilang mga yan. Puro sila mga bugok. Sir Orly. Tsaka lagi nilang sinasabi na nawawala na yung suporta ni PRRD at ng mga Duterte dahil nagkakalasa na yung mga yung mga politiko, di ba? Alam mo, Abe, parang ikaw lang yan. <laughs> yung mga politiko sa Pilipinas, parang ikaw lang. Kung sino yung nasa pwesto, naro. <laughs> Baliktarin. Ha? Ngayon ka lang ba naging tao? Hindi ka pa ba sanay? Noong panahon ni Duterte, nagbaliktaran din niya mga yan. Papunta kay Duterte. Noong panahon ni Pinoy, nagbaliktaran din niya mga yan. Papunta kay Pinoy. Panahon nila Ramos, ganun lang talaga mga politiko. Pero hindi naman po politiko yung yun nga ang gusto nila, politiko na lang yung kaya gusto nilang baguhin yung konstitusyon. Eh. Para sila-sila na lang ang mag, uh, magbobotohan ng prime minister. Ayaw natin yan. Gusto natin tayo mismo. Dahil kung ang Pilipino mismo ang boboto ng presidente sa 2020, Chuck Duterte ang mananalo. Marcos Estrada, wala na ako ibaboto sa kanila. Bangag din si Abe Niko. Opposition means supporter Abe <laughs> Niko. President Bangag-Bangag Marcos. Si Congress, sa Congress umpisa na ng baliktaran. Magsisimula uli ang baliktaran na yan sa 2025. Kasi wala na eh. Patapos na yung gobyerno ni PBBM sa 2025. Sir Bads, tanong ko lang, lahat ba nang nagdigmaan dito sa mundo, US ang pasimuno? Hindi po. Wala pa yung US, may digmaan na. <laughs> Panahon pa ng mga Romano, nauna pa yung mga Roma, nauna pa sa mga Romano, marami na po nagdidigmaan. No? Marami na pong nagdigmaan. Wala pa po yung bansang US na tinatawag. Pag wala na si Marcos sa Malacañang, mawala din 'yan si Abi diyan. Ay, nauna pa yan si Abi. <laughs> Jacob of all si Mike Raptor. Toto, thanks sa mga kakulto ni Badong. Ayan, may nag-member. Si Toto Dutertin, Balahaw TV, welcome to regular member. Maraming salamat sa pag-member, Toto. Ayan. Si Abe, parang isda sa WPS. Nahihilo kung saan na pupunta. China, Vietnam, Philippines at Malaysia. Lame duck president na si Bangag officially starts July 1, 2025. Knock on woods. Sure po ako si Maroas ang kalaban ni sa... <laughs> sa tingin mo, Boss Bans, makakapagsona pa ba sa July si BBM? oh, naman. Ina inaabangan ko na nga yan. Tsak, magrarali tayo niyan. Romantic Moon, hi. Boss, tanung tanong ko lang, anong bansa ba ang sinakop o nasakop na ng China? Ah. Uh, <coughs> wala po akong natatandaan, yung modern China. Boss, basta pwede po, po ba pabati ng happy 8th birthday ang bunso ko na si Jan Marie Pablo? Kahapon po birthday niya, boss. Happy birthday sa iyo, Jan Marie Pablo mula kay Ber Alejandro. Ayan, Pa Boxing commentator din si Manny Pinyol, Boss Buds. Sir ko, hello ulit sa Imo. Forma ni Abe, parang ang galing. Manood ng documentaries about history para ma-check ang balance facts. Gordon, 86 million sa government. Kuya Buds, here at 26th Street. Ba? Rodeline Villegas, di nga yan sa Ocho derecho, paano pa sa pagka-presidente? Baka kasi iba na ang Pangulo sa July, Victor Marie. Hindi naman. Mararali lang tayo sa July. <laughs> Tiniti ako na nariyan tayo. Ha? Kung sino man ang pwede nating masamaan, marami. May mad, meron maisog, meron pa yung ano. Sana magsama-sama yung mga iba't ibang grupo. Tanong po, anong masabi nyo sa awayan ng mga DDS vlogger? Uh, Flash Gordon alias Boteteng Laos. Lani Kerimit. Ayan, uh, awayan ng mga DDS vloggers. Uh, patunay lang po yan na wala pong isang command. Wala pong yung mga DDS vlogger na sinasabi nyo nag away, -away Ay may sari-sarili po silang mga topic. Hindi po yan katulad nung sa kabila no? Na nahalata na natin kasi hanggang kay Mike Abe nakarating yung yung banat sa akin na same same nagpapakita ng dodo, ah uh, sa SMNI at saka kumakain ng Mike. Lahat ng vlogger nila, yun yung banat sa akin. Isahan lang. Eto, ganito natin babanatan yan si Badong. Dito po sa mga DDS, kanya-kanya pong mga diskarte. Kanya-kanya po. Wala pong yung nagbababa sa amin ng, sa, sa lahat ng, o oh, eto ang tamang uh, interpretasyon dyan. Wala po. Yung kanya-kanya po yun. Kaya po nagkakaaway-away. Hindi ko po alam kung ano po yung ugat ng mga away-away nila. Pero pag nakita-kita naman yung mga yan, kami, wala naman pong away-away. <laughs> Nagkikita-kita naman yung mga yan. Wala naman nag -away -away. Ganun lang po yan. Kumbaga parang magkakapatid na, alam niyo yun, hindi naman, away kapatid, ika nga. Hindi naman talaga yung away na yung sutilan. Ay, uh, I'm, uh, may tanong dito. Ano kaya ang isosona ng Pangulo? Eh wala naman nararamdaman ng mga Pilipino Ah, kundi kahirapan lang. Alam nyo kahapon, yung mga topic natin kahapon, 29 pesos na bigas, 1 million pa bahay. Parang ano, yung i-affirm nila yung mga pangako lang. Sasabihin lang nila, on track tayo. No, on track tayo sa 1 million pa bahay. Na, naglimps ko na eh. Sinasabi ni Martin, eh, on track tayo sa pabahay, 1 million target natin 29 pesos na bigas. Panay target, walang accomplishment, target tsaka ano lang. 'Yan lang po. Kaya magiging matalas tayo diyan, susubaybayan natin 'yan. Yung masasabihin nila. In contrast sa mga nangyayari, di ha? Sasabihin nila, maganda ekonomiya, tumataas GDP in contrast sa tumataas bilihin bumaba baba dollar uh, nagkakalasan yung mga foreign investors speaking of maroas oh tibet sinakop ng china eh syempre uh, paano ba natin iyan yung uh, tibet paano ba natin kasi maliban sa tibet tibet nga no kaya nga pinasisikat nila yung dalai lama para di yeah, sikat na sikat yung tibet Tama 'yon, Tibet. Sinakop nila. Pero hindi ko alam kung hindi ko alam ang kasaysayan ng China at ng Tibet eh. Kung anong claim nila diyan. Okay. Speaking of Maroas, tanda ko pa yung sinabi ni Pierre Ardino na wala siyang itlog. Araw ng Davao 2016 yun. Laugh trip talaga yun, Lon. <laughs> Mga DDS vlogger, independent at may kanya-kanyang topic. Correct. Gordon ibalik mo 86 million version ng uh, malversation sa government. Buts ano na nangyari sa milagro ng mag-anak at kaibigan ni Mel sa PSO? At ang uh, ah, wala pong paliwanag sila bakit tinanggal si Mel, eh? di ba? <laughs> bakit tinanggal? <laughs> Walang paliwanag eh. Isa pa pong uh, nahiwagan ako pero may ideya ako. Bakit tahimik ngayon si Gadon? Napunan niyo ba? <laughs> May idea ako kung bakit pinatahimik si Gadon. Ang purpose ng paglabas ni Gadon, di ba? Makatulong siya na... Di ba? Makatulong siya sa bira eh. Kaso, buta, nagbabackfire eh. <laughs> Lalo na dadagdagan yung pambira sa kanila dahil yung mga sinasabi ni Gadon, puta, haka-haka kahirapan. No? Siguro, napagkasunduan nila, Gandon, tahimik ka nila. <laughs> Mas makakatulong ka pa kung tumahimik ka. <laughs> Simple lang kasi yung kay Gandon eh. Di ba? Dapat ang solusyon dyan, kay Gadon, palitan. Ganun lang yun. Ay, may correction sa akin. Teka muna. Correction, correction daw. Hindi tinanggal si milyonaryo. Ah, hindi ba si milyonaryo ang tinanggal? Hindi ba siya yung president? Stand corrected po. Thank you very much po sa pagtatama. Akala ko siya yung president. Hindi po si melang ang tinanggal. Yung director ang pinalitan ni Imelda Papin. Pinatikas na si, Pinatakas na si... Alam ko tang tanggal na siya eh. Hindi ko hindi ko alam ah. Mamaya alamin natin. Hindi tinanggal ang tinanggal PCSO president. Hindi ba siya ang PCSO president? <laughs> General manager. 'Yon. Thank you very much sa kita niyo ha. Marami tayong natututunan sa inyo. Ha? Kaya nariyan pa siya. Milyonaryo na kaya pinalitan. Hindi po si Mel kasi general manager siya. Kala. <laughs> Ang hirap ng... Nang... Congratulations kay Mel Da Papin. Kung liligaya ka. Ayan. kasama siya sa Sinibak. Nalito ako ngayon. Kasama ba siya sa Sinibak o hindi? Isearch na nga natin. <laughs> Mel. Mel. Robles. Ah, panepanawagan lang po. Panepanawagan na mag siya. Outline da. Oh, siya pa rin pala. Robles outline PCSO's strategic plan. So, kung siya pa ay nagpaplano, buhay pa. So, hindi siya yung president, general manager. Maraming salamat po sa inyong uh, mga pagtatama. Okay, oh, tayo nyo. Ganun talaga. Pag mga confident ka sa sarili mo, <laughs> Pwede kang tumanggap ng pagkakamali. yan. Nakalimutan natin, meron pala mga taga-Ano, magbasa rin tayo rito. Uh, yung chairman po ang pinalitan at Tenko po ang chairman ngayon, BFF ni Lisa. Yeah. Tenko raw 'yung pinalitan ah uh, bakit alam mo? Maligo ka sa ulan, Bads. Baka sakaling dumami kayo. <laughs> Puta, mag-isa na lang ako. Natataranta na yung mga uh, patsabilyo. Huwag mo na manalangin na dumami ang katulad ko. Mag-isa pa lang nga ako. Hindi na ako kinakaya nung no, pinagtutulungan nga ako. Hindi ako kinakaya ng mga vlogger nyo. Eh. Paano ang source ng kalang-atake si ninyo? <laughs> uh, buhay pa raw po si Mel Robles. Okay? <laughs> Sa PCSO. Hindi siya napapalitan. Uh, basa. Prop Badong, bakit kaya naging paborito na content ng mga bangag-bloggers ngayon na ilabas yung dodo mo? Nagtatanong lang po. Salamat. Bugok kasi siya. Alam mo yung mga bugok. Pinipindan mo. Pinipindan mo na ng mga kanilang ano. Wala pang kamalay-malay. Madali silang paglaruan eh. Kaya, kaya dodo. Ang balita sa kaparang, kaparangan. Ililipat si Bersamin sa kowa at ang ipapalit sa Prasco, mukhang may lilinisin sila sa kowa. Ayan. Boss lang sa kalam. Nagkakalat pa ng lagim si milyonaryo sa PCSO. Gordon Dorobo, asa na yung 80 bilyones. Mil million lang. Huwag <laughs> niyo dagdagan po. Dyan. Mga walang pambayad yan. Aya o Sunshine Cruz. Wala, hindi, ayam middle po tayo. hindi, hindi natin tipo yung mga tesa'y Ang dami palang official sa piso may chairman, president at GM. Grabe. O nga eh. <laughs> Iba-iba pa pa lang yung source yan ni Ninyo Kalbo. Madami di daw liligwakin. Di lang sasabihin kasi paraning sa loob. Pinagtutulungan ka, meaning sikat kat ka effective vlog mo. Ayan. Hindi. Meaning, yung na, nasaktan ko yung ano nila, yung, yung pinakaano na <laughs> nabwisit sa akin. Tirahin nyo na si Bado. Kasi pati si Abi, di ba? Okay lang ako yung sa mga hindi kilalang vlogger, yung mga ma, uh, hindi, hindi kahilera. Yung mga kahilera, yung pinakasikat na si Mima. Okay lang na tirahin ako ng ganun. Pero pati hanggang kay Abe, talagang ano yun? Utos yun mula. <laughs> Nakasakit ako ng damdam. <laughs> Hindi po po pwedeng tanggalin si milyonaryo sa PCSO para tuloy-tuloy ang ligaya. Lintik, walang notif. Ha? Nagtago na si Gordon. Ngayon, June 11, pinalakihan nila premyo sa loto 126M. Alam na sino mananalo. So retired artist si Judge Felix Reyes ang bagong PCSO president. Yan. President pala. Iba pa yung general manager, iba pa yung chairman. Dami. Hindi po po pwedeng yan. Di mahilig sa maputi si boss, mas type niya mga morena. Punta Switzerland, BBM, this June 15 effective nga, senyora. How about People's Initiative? Ano na nangyari sa bilihan ng boto dyan pag nanako ng pera na pinambili ng boto? Ah, buhay pa rin po yan. <laughs> Yung People's Initiative, hindi po nila papatayin yan. Kaya lagi po tayo nagbabantay, di ba? Ayaw natin yan. Ayaw natin ng extension ng power ng mga tokmol na to. Dati noong sa SMA, okay din yan si Abe, pero ngayon naging bugok na Boss Buds. Si Pipito Manaloto lang, ang legit loto winner na kilala ko. Yan. Pamangking ko na nanalo loto. Shuny. Congratulations. Uy, malapit na tayo makaisan libo sa likes. Pero hindi pa rin nadadagdagan ang mga nagpakapi. Magpakapi naman kayo. <laughs> Si Biden nga hindi ate ng peace summit eh. Si Nino Barsa, ano pala yan, no? Peace summit. Pero hindi kasama Russia. Eh anong klaseng peace summit yan? Medyo pag-isipan nyo, Mr. President. Baka ginagamit lang tayong lahat ni, ano, ni uh, Zelensky, no? Meron ba naman peace summit yung kaaway mo, hindi kasama? <laughs> hindi imbitado yung Russia? Aba, Anong klaseng peace yan? <laughs> ang tunay na pisamit summit, yung dalawang magkaaway na naroon, si Nino Barsaga, tagahatid ng mga sa Malacanang, BFF niya, si Mike Raptor Abe. Boss Badong, tinatalakay COVID-19, hinihimahimay ang utang at binibigyan ng Malaysia ang utang para sa COVID. Naghanap ng butasan, si DOH. High shyness, Wow, shyness. <laughs> Kaya umalis si Mike sa SMNI dahil puro fake news ang content ni Mike o ng SMNI. <laughs> hindi nga atin ng China pati ang Russia eh wala rin. Hindi nga po atin dahil hindi na maimbitado. <laughs> Kumbaga, ano lang pala ni Zelensky yan, yung mga ah, parang supporter lang ni Zelensky ang pinatin. Ang daming major players na didadalo didada, dyan, sila-sila maglolokohan doon. Magde-deposit si Bangag sa Swiss account nila, maglilipat na ng pera. Eh dati, alam nyo po, neutral tayo eh, di ba? Nung si PRRD, neutral. Nung si PBBM, neutral siya dyan eh. Ewan ko ngayon, bakit? <laughs> bakit tanong natin, no? Wala na talaga yung friends to all enemies to na. Gusto, mas gusto natin yung friends to one and allies. Boss Buds, nagpaloto tatay digong native barbecue manok ngayon, 4 p.m. Talaga. <laughs> Alan Lastimosa. Spawn H. Hi, Ah, uh, Boss Buds, inspired sa lower lip ni Gordon yung nag ng bulldozer. <laughs> Boss ba tong tama ka diyan naman talaga ang hinangad namin na isang ibubot iboboto na endorso ni Pierre Correct. Kasi pag nagpaloko pa tayo diyan, binigay na naman natin yung kaisa-isang araw na may kapanyarihan tayo. Si Pipito Manaloto lang yan. Desperado na yan si Silenski kasi ayaw na siya bigyan ng pera na US at NATO. Ngayon, muteral na. Naghahanap ng kakampi. Gusto naman natin. Si Bangag nakipag-elbow to elbow kay Zelensky habang si Gwen Garcia andon sa Russia nakikipag-pirmahan. Baka si Bangag pupunta by libre naman ng pam pamamasyal. Pera ng taong bayan, gastos, milyones na naman, mawawaldas. Hindi pa ba kayo sanay? Anim na taon yan. Badong, wag mo nang basagi ng trip ni BBM. Paraan nga nila ang Peace Summit para makabiyahe. Ang mga kapatiran nating mga Muslim, nagwala na talaga, hindi na mapipigilan. Phil Shields. Dami po, no? Nung panahon ni Duterte, hindi na uso rally. Pinagtatawa na, na natin yung nagrarally kasi sa Revolution panawagan tapos 30 piraso lang. Boss -bos Buzz tanong, ano mangyayari kung si VP Sara ay eh hindi natatakbo sa 2028 at walang Duterte sa national politics? Alam mo, Espon Rivera, imposible, matalino si VP Sara eh. Kung ngayon nga na vice president siya, pangalawa sa pinakamata, supposedly, no? Kaya pang balotubahin yung mga Duterte, kaya pang balotubahin yung kanyang ama at mga kapatid. Paano pa pag wala na sila sa posisyon lalo? Kahit pa pano, Vice President, nag tayo, baka future President to. Kahit pa pano, dapat may awat pa yung mga tumitira sa mga Duterte. Pero wala nang na ang awat ngayon. Kahit pangkaraniwang congressman. Hindi ko po sinasabing pangkaraniwang kayong congressman. Ibig ko sabihin, no kumpara sa dating Pangulo, kung pagsabi-sabihan ng congressman yung dating Pangulo, kala mo tau-tauhan lang paano pa kung wala na sila sa kapanyarihan talaga. Tsaka naniniwala ko na mahal ni Sara Duterte yung Pilipinas. Kaya tatakbo siya. Dale Abilinosa, thank you very much sa 149 pesos na pangkape. Hindi po hindi pa rin po masamang magpakape ha. <laughs> pwede pa po magpakape. Kayo naman diyan sa Facebook, pwede po kayo magpa-star. Magpa-star lang kayo. Meron ba nagpa-star? may nagpa-star. Sino ba 'to nagpa-star? Ayun, basahin lang natin. Thank you kay uh, Lady Ilotis Villa Franca na nagbigay sa atin ng 20 stars. Lotis Villa maraming salamat po. Yan. Kita niyo naman. Ha. Kay Lotus, Bagsak na mga Duterte. Ricardo Perilla. Sa utak mo, bagsak na. Matagal na silang bagsak sa mga utak nyo. Pero sa kamalayan ng mga tao, eh bagsak na pala eh. Bakit takot na takot yung amo mo na pa bakit pinipigilan yung mga maisog? ba? Diba? Bagsak na pala. Bagsak na pala. Bakit may mga maisog rally sa New York? sa Japan, sa Hong Kong. Bakit gustong-gusto ng mga tao na magmaisog dito? Bakit nyo pinipigilan? ya yeah. Bagsak na pala, bakit pa iniimbestigahan ngayon? Bakit kinakilang araw-arawin yung siraan? Hindi totoong ang bagsak. Naniniwala kayo na napakalakas na puwersa ng mga Duterte. Iba yung sinas... Ay, palakpakan muna tayo. 1,040 likes. Thank you very much po sa mga nag-likes. Yan. Tuloy-tuloy lang po tayo sa ating talakayan. Ricardo, adik ka ba? Bakit ako maniniwala sa iyo na bangag ka naman pala? Sir Bans, pwede pa bang magpakape? Pwedeng pwede. Wala na yung 90 billion, 800 billion, mga pera sa ayuda at mga budget na unprogrammed fund. Dinala sa ibang bansa sa laki ng airplane na sinasakyan ni Bangag. Ricardo Perilla, ngayon ko lang napagtanto na bobo ka. Sir Bads, napakasakit talaga sa loob na ang layo na sa... an layo na sana na naabot ng Pilipinas ngayon kung wala sana ng black agenda ang administrasyong ito. Ganda kasi ng mga sinabi niya, no? Grabe, Lin Jordan, 249. Thank you very much. Lin Jordan sa 249 euros. Anong FB mo, Idol Badong? Badong Aratelis po. TB. Yan. Pakabe, Boss Buds. Makapal din, ayaw mag-resign. Good day, Sir Buds. Like done na. Po, watching from Doha, Qatar. Solid kulto ni Digong. Senyor, baka nakulangan yatayan yan. Boss Buds, antayin mo lang baka tumama si Mike Abe sa loto kasi sobrang sumipsip eh sip sip pamor para mapansin ka. <laughs> Kain po noodles, malamig po dito watching from Finland. Mabuhay kayo diyan sa Finland, Ricardo Perilla. Baka ikaw ang unang bumagsak kaysa sa mga kalaban mo, Totoy Mola. Sa mga nangyayari ngayon sa gobyerno dito, makikita ang totoong naglilingkod ng totoo sa taong bayan. Naniniwala ako na pinabagsak ang mga Duterte at hindi mapabagsak. Iyan ang totoo. Boss Badong, sabi ni Abigail. Thank you very much, Pilipinas. Move forward sa $3 na pangkape. Maraming salamat. Give BBM a chance to rise again. <laughs> Ayaw lang nila mabunyag ang lihim na kabalistagan ng Marcos Admin. Uh, watching from Hong Kong po, solid mga bangag. Dapat malaman ng tao na isa si Risa ang hindi pumirma sa bayanihan nung pandemic. Correct. Ayan, puring porin yung si Risa, no? Panahon na kinakilangan natin na magbigay ng ayuda. Hindi po pumirma yan para magbigay ng ayuda sa inyo. Believe nga ako nanalo pa rin. Pilipinas, thank you. Next year kasama na nga BBM supporters sa EDSA Revolution Day sa February 25. Boss, boss bakit iniimbestiga ng COVID-19 butang butangan, 'di ba dapat tutukan imbestiga ng PhilHealth nasa ng pera, correct? Eh para po masiraan lang yung mga Duterte. Lahat po sila ngayon. Lahat ng ginagawa nila panay paninira lang sa mga Duterte. Kaya mas importante sa kanila na masiraan ang Duterte kaysa lutasin. Kaya po popular si Pangulong Duterte dahil no, Paalala lang natin sa mga tokmul na to. Kaya popular si Pangulong Duterte, hindi dahil sa paninira. Kaya siya naging popular dahil sa dami ng kanyang mga proyekto. Sa dami ng mga kanyang ginawa. Hmm. I-abot ako ng antok. Hindi kasi ako nakatulog ano, dahil yung misis ko narito, umuwi na. <laughs> Ilang araw narito. Ikaw na pinakatampok na vlogger ng DDS. Araw-araw ka nang pinapasikat libre promotion. Correct. Thank you very much. Diyan sa mga BBM vloggers. <laughs> Boss Buds, ask ko lang. If naka Yossi and soft drinks break po kami dito sa Indonesia, pwede pa rin ba kami Ba hindi? Huli kayo dyan. Baliktad kasi tanong mo, if naka-coffee break kami, pwede ba kami mag-soft drinks? Dapat ganun. Meron. Wala naman soft drinks break. Eh. Coffee break meron. Boss Buds, ask ko lang if nakayosi. Rico de la Cruz, talagang ganun ba? Boss Buds, uy, pill shield. Di ba nag, nagpakapito si pill shield? Nagpakape ka ba? <laughs> Alam ko nagpakape to eh. Tignan natin. Dale Abilenosa, thank you very much. Ay, hindi. Nagtanong lang siguro. pinaka-favorite kuya ibas ka ngayon. Correct? Kaya ang dami, oh. Mga kalahati na nanonood dito, mga BBM vloggers. Mabuhay kayo. <laughs> sa paninira. <laughs> mabuhay kayo sa paninira. <laughs> Hindi, nagulat lang ako, pil, pil sil. Magkano pa kape? Pwede benching -ge? Pwede lahat, pwede. <laughs> Nagalit tol. Si Pilsin tambay lang. Tambay lang daw siya. Ayan. Magandang araw sa lahat ng viewers nyo, Sir Badong. So, ga, uh, gaming. Budo, bu, boydo, sige, try mo lang. Post salamat sa sagot. Pero paano nga kung wala nang Duterte sa national government? Eh, hindi nga mangyayari yun dahil mahal ng mga tao ang mga Duterte. Isa lang ang solusyon para matanggal na si Budol at mapalitan ng presidente natin is pag nag, natin. <laughs> Sana maasa. Huwag <laughs> <laughs> ganun. Huwag ganun. Comment naman dyan mga bugok vloggers. Marcos Admin, walang big achievement sa government. Sabi pa ni Samson, ibigyan eh, ng chance si Bongbong na bumangon. Hindi nga siya nakabangon kay Delilah. <laughs> <laughs> Umangon ka muna, Samson. <laughs> Bangon muna kay Delilah. <laughs> Mabuhay mga Duterte. Okay lang yan, Bads. Dagdag views din yan. Sige, boss. Pakitahan ulit sila ng dede mo para may content na naman. Paano na kung makagera tayo? Saan tayo tatakbo? Yan muna. Kung idol nyo si Zelensky, gayahin nyo muna yung ginawa ni Zelensky. Yung mga kababayan at mga bata, pinasakay niya ng tren ha? para mapunta sa iba't ibang parte ng Europe at tinanggap sila doon bilang mga Ukrainian refugee. Tanong, sinong mga bansa ang willing tumanggap ng mga Philippine refugee? Paano na kung magkage? Ayan, mga vloggers ni BBM, wala nang may pagmalaki. Wala may pagmalaki. Correct. Kuya Bans, nakailang balik sa buffet sining <laughs> niya Tanong niyo sa kanya. <laughs> Ang daming kwento, you know? Dapat sa'yo ninyo, kikita ka pa. Pucha, magano kayo ni Derek, uh, ano? Baka kailangan na writer ni... Sino na nga yun? Yung director ng ano, ma'am? Made in Malacanang? Kaso wala tayong trailer. <laughs> wala nga tatanggap sa atin. Akala ko ba mga Duterte ang bagsak? Bakit si Bangag ang hinihinga ng chance makabangon? Ah, tatanggap naman daw tayo na refugee sa Afghanistan. Kaya paano? Yan, sige. Daryl Yap. Ninyo, apply ka kay Daryl Yap na scriptwriter. Ang galing mo. <laughs> Yung may script ni Ninyo, walang logic. Eh. Sa bagay, ano ba expect mo kay Ninyo? Eh, kapatid. Eh. <sighs> Kinikilig ako sa antok. Mga kapatid, maraming maraming salamat. Magkita po tayo mamayang gabi. No? Panis na ako. Okay? Kaya ka nga narito dahil panis ako, di ba? <laughs> Sherry, wag niyo tanggalin niyo mo kaya. Uta, sayang din yan. Ano rin yan? <laughs> salamat po, Sir Bads. Darilyap. Yap. Maraming maraming salamat po, Badong Aratilis. Paalam. Bye-bye. Thank you very much po. Kita tayo mamayang gabi. Oh, ayaw mo matay.